Welcome sa Invested. So today, ang re-reviewin natin na company ay ang COL Financial Group Incorporated na mayroon ticker symbol na COL. And kung bakit napili ko itong company na ilagay sa aking watchlist ngayon. Okay guys, so ready ka na? Stay ka lang and I'll show you how. Welcome to Peso Warrior, the place of future investor. Come to get inspired. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko muna kayo na i-subscribe itong ating channel para maging updated ka sa mga bagong videos na lalabas. And also, huwag mo na rin kakalimutan na i-like itong ating video para marami pang potential investor ang maabot itong ating channel. And samahan nyo ako na pataasin natin guys yung less than 1% na nag-i-invest dito sa ating bansa. Okay? Tignan natin dito, yung current price ni COL ngayon ay nasa 4.35 pesos per share. And also guys, kung titignan natin dito, yung kanyang 52-week high ay nasa 5.10 pesos per share and 52-week low ay nasa 1.98 pesos per share. And currently guys, ng time na nire-review din natin itong COL, yung kanyang market cap ay nasa 20.94 billion pesos. And also nakikita din natin dito yung performance ni COL over the years. So, titignan natin dito guys, yung revenue ng company in 2011 ay nasa 445 million pesos. And over the years guys, nakikita natin na talagang nag-i-improve yung kanilang revenue. And in 2020 na revenue ay nasa 880 million pesos. And also guys, kung titignan natin dito in trailing 12 months, nakikita natin dito na nasa 1.2 billion pesos na yung kanilang revenue. Okay? So kung titignan naman natin dito guys, ibababa lang natin sa net income. Nakikita natin in 2011 yung kanilang net income ay nasa 335 million pesos. And over the years guys, nakikita din natin dito na talagang nag-i-improve yung kanilang net income. In 2020, yung kanilang net income na ay nasa 424 million pesos. And in trailing 12 months ay nasa 710 million pesos na yung kanilang net income. So dito guys, nakikita natin na over the years nag-grow yung kanilang revenue and net income. In terms of revenue and earnings forecast, wala tayong nahanap na review ng mga analysts sa company. Tignan natin dito guys yung debt to equity history ng COL, no. From 2014 yung kanilang debt to equity ay wala talaga, no, zero. And fast forward guys to 2021, yung kanilang debt to equity ay nasa zero pa rin. So dito guys, nakikita natin na talagang over the years talagang wala silang utang na kinikater sa kanilang company. Okay, so dito maganda tignan itong nakikita natin. So kung titignan natin dito yung balance sheet heat map ng company, nakikita natin na walang ka-red-red ang COL Financial. Okay? So, ibig sabihin lang, in terms of financial health, ang company ay nasa excellent level of categories.
Tingnan natin dito guys, yung net profit margin ng company in 2011 ay nasa 75.26%. And over the years guys, nakikita na natin na sa high quality yung kanilang net profit margin. Kung titignan natin dito in 2020, yung kanilang net profit margins ay nasa 48.23%. So dito guys, nakikita natin na although bumaba yung kanyang net profit margin compared to the 2019, but still yung 48.23% na net profit margin nasa very excellent categories. And in trailing 12 months, yung kanilang net profit margin ay nasa 56.52%. Okay guys, so sa mga hindi nakakaalam guys at bago pa lang sa pag-i-invest, yung ibig sabihin ng net profit margin, in every 1 peso na revenue ng company or sales ng company, 56.52% ng 1 peso ay tubo na nila or kinikita na nila, no? So talagang nakikita natin dito na malakas kumita itong company. Okay, now so in terms of return on equity, nakikita natin dito guys in 2011 nasa 27.74%. And guys, fast forward to 2020 na nasa 24%. And also, in trailing 12 months ay nasa 35.63%. So dito guys, nakikita natin na nasa excellent level of categories din yung kanilang return on equity over the past 10 years. So dito nasa very, very positive tayo in terms of quality of earnings ng company. So kung tinignan natin dito yung profit margin ng company ngayon ay nasa 48.4%, and i-compare natin siya sa last year na profit margin ay nasa 37.2% lang. So dito guys, nakikita na over the past year talagang nag-improve yung kanyang profit margin. So dito nakikita natin na nasa green flag tayo sa company. Nakikita natin yung trading transaction ng mga insiders, no, for the past 3 months sa company. Okay guys, so dito nakikita natin for the past 3 months yung mga insiders, no, mas marami silang biniling shares kaysa sa binenta nilang shares, no. Majority ng bumili sa company ay individual. Okay, so dito nakikita natin yung ownership breakdown ng COL. So 61.7% nanggagaling sa individual insiders. So maganda tignan to na mas malaki yung kanilang individual insiders, and 22.4% nanggagaling sa public, general public. 10.1% nanggagaling sa institution. So nakikita natin na medyo mababa lang yung kanilang institution ownership, and 0.9% nanggagaling sa private companies. Shareholders have not been meaningfully diluted in the past year. Okay? So dito nakikita natin yung dividend history ni COL Financials. So twice a year sila nagbibigay ng dividend. From 2017, 2018, 2019, 2020, and 2021, talagang consistent sila nagbibigay twice a year ng dividend. So dito naman nakikita natin yung dividend history ng company for the past 10 years. So nakikita natin dito in 2011 yung kanilang dividend na binibigay sa kanilang mga shareholders ay nasa 4 centavo dividend per share per year, and dividend yield na nasa 2.9%. And fast forward guys to 2021, yung kanilang dividend yield ay nasa 1.5% and dividend per share na nasa 6 centavo na. Okay, so dito guys nakikita natin na over the past 10 years nag-grow yung kanilang dividend per share na binibigay sa kanilang mga shareholders. But although nakikita natin dito for the past 2 years, nakita natin na bumagsak yung kanilang dividend na binibigay sa kanilang mga shareholders. Okay? Okay guys, so yung nakuha nating fair value ngayon sa COL Financial ay nasa 3.30 pesos per share. So dito guys, clearly ang company ay nasa overvalue ngayon. Para sa akin, naantayin kong bumaba sa aking margin of safety bago ako bumili dito sa company, no? And yes, kung tatanungin nyo ako, okay, so itong company na to ay ilalagay ko sa aking watchlist ngayon. Okay guys? Ngayon, nakikita natin dito yung risk check natin sa COL Financial. So, na-feel lang natin sa COL Financial. Unang-una wala tayong nahanap na forecast sa kanilang revenue and earnings. Pangalawa, ang company ay overvalue ngayon. Okay, so ito lang yung
fail ngayon sa company, but the rest ay pasado naman. Okay? So, maraming salamat guys sa suporta nyo sa ating channel. And this is Pesy Warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side. Maraming salamat sa panonood. So if you want to expand your investing knowledge, make sure na nakasubscribe ka and pindutin mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na lalabas dito sa ating channel. And once again, this is Pesy Warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.